May isang hari na ang pangalan ay binibigkas ng mga tao ng pabulong, na para bang natatakot silang marinig ng hangin, sapagkat kapag narinig, baka ang hangin mismo ang magsumbong sa kanya. Sa buong Kastilya, walang salita na mas nakapagpapangatog ng tuhod, kundi ang isang pangalang ito, si Don Pedro, ang unang hari ng Kastilya. Ngunit hindi iyon ang pangalang inukit ng bayan sa kanilang alaala. Ang itinawag nila sa kanya ay iisa lamang, malamig, at parang kutsilyong dumadampi sa balat, ang Haring Malupit. Kakaiba, sapagkat ang kanyang ama ay si Haring Alfonso, na tinaguri ang El Justiciero, ang naghahari ng may tunay na katarungan. Ngunit ang dugong minana ng anak ay parang nagbago ng anyo sa daan. Ang katarungan ng ama ay naging takot sa anak. At ang takot na yon ang mangungulila sa kwentong ihahatid ko sa iyo ngayong gabi. Kaya maupo ka, palapitin mo ang liwanag, at pakinggan mo kung paano naglakbay ang isang malupit na hari sa gitna ng gabi at kung ano ang natagpuan niya roon. Isang araw, ang mahal na Haring Don Pedro ay nangaso sa kagubatan. May natanaw siyang isang usa, matabang usa, mainam na tingnan, at sa init ng paghahabol ay hindi na niya namalayan kung gaano na siya kalayo. Napalayo siya ng napalayo hanggang sa maiwan niya ang kanyang mga kasama at ni anino nila ay wala nang makita. Nang mapansin niyang gumagapang na ang dilim sa pagitan ng mga puno, saka lamang siya huminto. Nakalimutan na niya ang usa. Ang naiwan na lamang sa kanya ay isang katanungan na walang sagot. Alin ang landas pa uwi? Naghintay siya ng ihip ng tambuli, ng tunog na maghahatid sa kanya pabalik sa kanyang mga kasama. Ngunit walang dumating. Katahimikan lamang at ang malamig na simoy ng gabi. Naglakad siya sa dilim, umaasa, hanggang sa walang ano-ano ay may natanaw siyang munting liwanag sa kaitaasan. Isang gusaling may ilaw, subalit napakalayo, nakatirik sa isang mataas na gulod, na para bang nakabitin sa pagitan ng lupa at langit. Malayo man, iyon lamang ang tanging pag-asa niya. Kaya nagtiyaga siyang umakyat, pumaitaas ng pumaitaas, hanggang sa marating niya ang gusaling iyon na kanyang tinatanaw. Kumatok siya, at pagdaka ay may sumungaw sa isang durungawan, isang matabang pare, at itinanong ng malamig kung sino ang kumakatok sa ganoong oras ng gabi. Sumagot ang hari ng malakas, na para bang ang boses lamang niya ay sapat ng magpabukas ng anumang pinto sa buong daigdig. Ang inyong mahal na hari, ang sabi niya. At sa isang iglap, nagkagulo ang mga naninirahan sa loob. Napagtanto ng haring nakatayo sa labas na ang gusaling iyon pala ay isang kumbento, tahanan ng mga prayle. Binuksan nila ang pinto at pinapasok ang Haring Don Pedro ng may matinding paggalang, sapagkat kilalang kilala nila ang kalupitan ng haring ito, na walang kahambing sa ibabaw ng lupa. Sa bawat tingin nila, may takot. Sa bawat yuko nila, may panginginig. Ako'y nagugutom, ang wika ng mahal na panauhin. At hindi pa nakalilipas ang 5 sandali, may nakalatag na sa mesa. Isang hapunang animoy tunay na piging, karapat-dapat sa isang hari. Nang makita ni Don Pedro ang mga pagkaing nakahain, hindi siya nakapagpigil. Jesus, ang bulalas niya. Ito'y isang dakilang piging. Talagang kayong mga praile ay marunong kumain ng mabuti, kaya kayo'y nagsisitaba ng katakot-takot. Binabati ko kayo. Hindi pala maaaring magipit kayo ng panauhin, kahit na ang panauhing iyon ay ang Haring Don Pedro ng Kastilya. Ang mga praile ay ngumiti lamang, at tumugon ang pari-prayor ng mahinahon. Ganoon nga po, mahal na hari, ang wika niya. Iyan ang karaniwang sinasabi ng mga tao. Subalit ang totoo, kami po ay nabubuhay lamang sa kawanggawa ng kapwa-tao. Kawanggawa, ang ulit ng hari na parang hindi makapaniwala, ngunit hindi maikakaila, at nakikita ng lahat na talagang masarap ang inyong mga kinakain. Naghapunan ang mahal na hari. Ngunit may isang bagay na hindi niya iniwan sa bawat subo. Sa tuwing titikim siya ng anumang ulam, ipinapakain muna niya ang unang kaputol sa pari-prayor.
Isang mabagal na pag-iingat, baka nga siya lasunin. Ganoon kalalim ang takot sa loob ng puso ng haring iyon, na kahit sa hapag ng mga banal na praile ay hindi siya mapalagay. Ngunit nang makitang ligtas ang pare, kumain din ang hari, sapagkat naibigan niya ang mga ulam. Mabuti pala ang naliligaw, ang biro niya, at nakakakain ng masarap. Pagtindig sa mesa, nagtuloy sila sa isang bulwagan, kasunod ang pari prayor at ang iba pang mga praile. Ako'y hindi pa antok, ang wika ni Don Pedro. Magsalitaan tayo upang bigyan ng panahong matunaw-tunaw ang aking hapunang napakarami. At doon nagsimula ang usapan na hindi malilimutan ng haring iyon. Ano ang buhay-buhay ninyo rito? Ang tanong ng hari. Wala po kundi ito, ang sagot ng prayor. Humihingi ng awa sa Diyos upang ang mahal na Haring Don Pedro ay maging maligaya. Napangiti ang hari. Napansin ko ang wika niya, bakit kayo'y parang mga langgam? Na kapag nagkasalubong ay nagbubulungan. Ano ang sinasabi ninyo? Sinasabi po ng isa, kapatid, tayo'y mamamatay. At ano naman ang isinasagot ng nasalubong? Iyan ay nalalaman na namin. Nanahimik saglit ang hari. Mabuti, ang wika niya sa wakas. Sapagkat kapag naaalaala ng tao na siya'y may kamatayan, pilit na bubuti at lalayo sa kasamaan. Kung naaalaala lamang ng tao ang kamatayan, hindi na siya magpapalalo, hindi na magmamataas. Opo, ang tugon ng prayor. Kaya nga po tuwing umaga, pagkatapos naming magdasal, ang bawat isa sa amin ay lumalabas sa aming bakuran, tumatanga ng asarol, at humuhukay ng isang salok, isang dakot na lupa, sa kani-kanyang inilalaang libingan, na paghihimlayan ng kanyang bangkay pagdating ng oras. At nakahanda na ba ang mga hukay? Ang paglilibingan sa bawat isa sa inyo, ang tanong ng namamanghang hari. Talaga pong ganoon, naghihintay na po. At hindi ba kayo nagmimisa? Nagmimisa po, at maaaring makinig ang lahat sa aming misa. Ngunit kami lamang ang hindi maaaring lapitan ng tao, sapagkat ang mga dambana po ay nakukulong ng mga rehas na bakal. Ganoon din sa pangungumpisal. Sino man ay makalalapit sa aming kumpisalan, ngunit kami po ay hindi makikilala, sapagkat ang nangungumpisal ay nasa labas ng rehas, at kaming nagpapatawad ng kasalanan ay nasa loob. Mabuting paraan, ang wika ng hari. Ngunit kayo ba, o ang inyong korporasyon, ay may asyenda, may kayamanang ikabubuhay? Wala po ang tugon. Kami po'y umaasa lamang sa kawanggawa ng kapwa-tao na siya kung sinabi kanina. Ha, ganoon. Hindi yata maaasahan ng kawanggawa. Siya pong tunay, mahal na hari, ngunit malawak po ang awa ng langit. May isang malaking basket kami na may tali na inilalawit namin sa tapat ng pintuan. At ang basket na yon, pagdating ng oras ng pagkain, ay iaahon namin sa mesa at doon kami dudulog na lahat. At kung walang maglimos, kung walang magbigay ng pagkain, paano kayo? Kami po'y magdarasal at magpapasalamat sa Diyos at iinom ng tubig. Subalit tuwi na po ay labis pa ang aming nakukuha. Kaya ang matira ay dinadala namin sa mga pag-amutan at sa mga ampunan ng mga salanta. Tumango ang hari. Marami na bang nagiging santo sa kapatirang ito ng mababait na praile? Hindi pa po namin masasabi, sapagkat bago pa lamang po ang kapatirang ito at kakaunti pa ang namamatay sa amin. Inaasahan kong, sa paglipas ng panahon, maraming magiging santo sa inyo, ang wika ng hari. Huwag lamang kayong magbabago ng asal at pamamalakad. Mano na nga po, mahal na hari. Kayo'y aking matutulungan, ang tugon niya. Ngunit sa katahimikang iyon ay may isang bagay na nag-aalab sa isipan ng hari, at iyon ang magpapatibok ng mabilis sa dibdib ng mga praile. Kayo raw na mga praile ay marurunong, ang wika ni Don Pedro. Marunong po lamang mahal na hari kapag naaabot ng aming isip. Sa iyo, pari prayor, na siyang lalong marunong sa lahat ng naririto, ay may itatanong ako, 3 bagay. Kapag nasagot mo, pagpapalain ko ang kumbentong ito. Ngunit kapag hindi, ay ipabibitay kita. Sa mga salitang iyon,
Namutla ang pari prayor. Namutla siya ng buong katawan. Kahit hindi pa binabanggit ng hari, alam na niya ang kalupitan ni Don Pedro el Cruel. Oo, pari prayor. Tatlong tanong lamang ang sasagutin mo sa akin, ang patuloy ng hari. Una, gaano ang layo ng lupa sa araw? Ikalawa, gaano ang halaga ko? Ikatlo, ano ang iniisip ko na hindi totoo? Sa loob ng 3 araw, pari prayor, ay hihintayin kita sa palasyo upang sabihin mo sa akin ang mga sagot mo sa 3 tanong kong tinuran. Opo, ang tanging nasabi ng prayor, sagot na halos hindi na marinig ni Don Pedro, mahina, gaya ng huling hininga. Sa kanilang pag-uusap ay inabot sila ng madaling araw. At sa pagliliwanag ng langit, inihatid ng 2 prayle ang mahal na Haring Don Pedro hanggang sa daang maluwang. At doon naman natagpuan ang kanyang mga kasama sa pangangaso, na pawang binabaka na ng paninimdim dahil sa pagkawala ng hari. Ngunit sa kumbento, wala nang tulog na dumating sa pari prayor. Nang makaalis ang Haring Don Pedro, nahiga na ang matandang pari at nagkasakit sa laki ng takot. Wala na akong kaligtasan sa bibitayan. Ang laging sinasabi niya sa sarili. Oh, pagkasama-samang oras ng pagkaparito ng Haring Don Pedro, hindi niya maisip kung ano ang isasagot sa 3 tanong. Ang layo ng araw, ang halaga ng isang hari, ang lihim na iniisip ng malupit na haring iyon. Wala siyang sagot sa anuman sa mga ito, at ang bawat oras na lumilipas ay parang hukay na lumalalim sa ilalim ng kanyang higaan. Nang ikalawang araw may pumasok sa selda ng pari prayor, isang tagabantay ng pintuan ng kumbento. Kumusta po kayo, Padre Prayor? Ang tanong nito. Ay kapatid ko, ang tugon ng may sakit. Ako'y mamamatay na walang pagsala. Kilala ko ang Haring Don Pedro. Kilala ko ang kanyang kalupitan. At hindi ko masasagot ang 3 tanong niya. Ngunit sa halip na matakot, ngumiti ang tagabantay ng pintuan. Huwag po kayong mag-alala, ang wika niya. Madali nating malalabasan ang bagay na iyan. Ako po ang paroroon sa palasyo bukas. Pagka-umaga, ako'y lalakad. Ikaw ang gulat na tanong ng prayor. Opo, ang sagot. Yamang inaasahan lamang niya ang prayor. Hindi niya makikilala kung ako nga o hindi ang pari prayor. Sapagkat ako po'y matabaring gaya ninyo at ang aming mga tiyan ay kapwa naluluyloy. Maaari mo bang masagot ang 3 tanong ng mahal na hari? Maaari po ang panatag na tugon. Nalalaman ko na po ang isasagot ko sa kanya. Basbasan po ninyo ako at sa madaling araw ay lalakad na ako. Binasbasan ng pari prayor ang tagabantay ng pintuan. At habang madilim-dilim pa, lumakad siya patungo sa palasyo ng mahal na Haring Don Pedro, dala-dala ang mga sagot na hindi pa naririnig ni Numan. Nang dumating ang tagabantay ng pintuan sa palasyo, pagdakay tinipon ng Haring Don Pedro ang kanyang konseho ng korona at ang mga maharlika ng kaharian. Umupo ang hari sa trono at tinanggap ang prayle na sa buong akala niya ay ang tunay na pari-prayor ng kumbento ng mababait na prayle. Ang mahal na pari-prayor, ang tawag ng ministrong kalihim, boses na malakas at buo na animoy kantor ng katedral. Pumasok ang prayle, tumayo sa harap ng hari, at tinanggap ng buong puri ng mahal na Haring Don Pedro ng Kastilya. Nang nasa harap na siya, nangusap ang hari. Mahal na pari-prayor, naisip mo na marahil ang mga sagot sa aking mga tanong, kaya ka nagsadya rito sa palasyo. Opo, mahal na hari, ang tugon. Sa awa ni Bathala, ay naisip ko na ang mga sagot. Kung ganoon, simulan mo na ang pagsagot. Gaano ang layo ng lupa sa araw? 847,000 legwas po, ang sagot, na tuloy-tuloy at walang pangangatal. Walang labis at walang kulang. At kung may alinlangan ang mahal na hari, maaaring maipasukat ngayon din. Napahalakhak si Don Pedro. Ako'y nasisiyahan, ang wika niya, na nakangiti. Gaano ang halaga ko? Ano ang sagot mo? Ang halaga po ninyo ay 29 na piso lamang. At bakit 29 na piso lamang? Ang gulat na tanong ng hari.
sapagkat si Jesus po, na hari ng mga Hudyo at anak pa ng Diyos, ay nagkahalaga lamang ng 30 piso. Kayo pong hari lamang ng Kastilya at anak lamang ng tao ay hindi dapat tumulad ang halaga kay Jesus. Tumango ang hari at may hanga sa kanyang mga mata. May katwiran ka, ang wika niya. At ano ang sagot mo sa ikatlo kong tanong? Ano ang iniisip ko na hindi totoo? Ang sagot ko po ay mali ang inisip mo sa oras na ito. Nasa haka mo'y kausap mo ang pari-prayor. At hindi ba ang tanong ng hari? Hindi po. Kung gayoy sino ka? Ang kausap mo po'y ang tagabantay ng pintuan ng kumbento sapagkat ang pari-prayor ay may sakit. Sa halip na magalit, natuwa ng labis ang Haring Don Pedro. Pinabigyan niya ang tagabantay ng pintuan ng isang supot na puno ng salaping ginto bilang limos. At pagkatanggap nito, nagtungo na siya pabalik sa kumbento ng mababait na prayle. Nang makauwi ang tagabantay ng pintuan, naghari ang ganap na kagalakan sa matahimik na gusaling iyon, lalo na sa pari-prayor. Natuwang-tuwang niyakap ang kanyang tagapagligtas. Kapatid ko, tinubos mo ako. Kung hindi dahil sa'yo, ay patay na ako ngayon. Kilala ko kung gaano kalupit ang Haring Don Pedro. 3 araw akong hindi tumikim ni kaunting pagkain sa takot. Sinabi ko na po sa inyo, huwag mag-alala at ako ang bahala. Ang tugon ng tagabantay ng pintuan. Ipinagpista ng kumbento ang nangyari at naligtas ang buhay ng kanilang pari-prayor. Ngunit higit sa lahat, kinatuwaan ng madla ang tagabantay ng pintuan dahil sa katalinuhang ipinamalas niya sa harap ng malupit na hari. Ngunit hindi doon natapos ang kwento ng haring malupit, sapagkat sa panahong iyon, ang buong kaharian ng Kastilya ay dinaraing ng hirap. Napakamahal ng mga pagkain, lalo na ang karne, at hindi lamang iyon. Ang mga tao'y dinadaya pa sa timbang ng mga karniserong buktot. Umabot na sa trono ng hari ang mga daing na iyon. At kahit ang kalupitan ni Don Pedro ay tila sumusuko na sa langit, tuloy pa rin ang daing ng mga mamamayan. May ugali ang Haring Don Pedro na maglakad kung gabi, nililibot ang buong bayan. Hindi nagpapakilala sa tao, upang mabatid niya ang tunay na karaingan ng bayang pinaghaharian. Hindi siya naniniwala sa mga sumbong at balita lamang. Isang gabi sa paggagala niya, napasuot siya sa isang makipot at madilim na daan. Napansin niya roon ang maraming taong nagkakatipon, nakikinig sa isang lalaking nagtatalumpati, isang manininda ng uling, isang karbonero. Lumapit ang hari at pinakinggan ang mga sinasabi. Oo, tumampalataya kayo ang sigaw ng karbonero, na kung ako'y maging gobernador, kahit sa loob lamang ng 3 araw, ay ipinangangako kong mumurahin ang karne. At wala nang magdaraya sa timbang ng karneng binibili ng kapwa-tao. Tinandaan ng hari ang daang iyon at ang bilang ng tindahan ng uling at umuwi na siya sa palasyo. Kinabukasan, maaga pang tinawag ni Don Pedro ang kanyang ministrong kalihim. Ilagda mo ang utos niya, ang orden na ang gobernador ng lungsod na kasalukuyang naglilingkod ay magpahinga muna ng kaunting panahon. Pinagkakalooban ko siya ng pahintulot. At sino po ang gaganap ng pagkagobernador? Ang tanong ng kalihim. Malalaman mo rin ang tugon. Gawin mo ang kredensyal na walang pangalan. Mamaya na natin ilagay ang pangalan ng taong inihalal ko. Pagkatapos, tinawag ng hari ang puno ng mga sundalong bantay. Ang karbonerong nagtitinda ng uling sa daang X, bilang 200 at isa, ay tawagin mo. Sabihin mong ibig siyang makausap ng mahal na Haring Don Pedro. Nang marating ng mga sundalo ang tindahan, ang manininda ng uling ay namutla ng buong katawan at nilagitik ng pawis mula sa ulo hanggang paa. Masahol pa sa kinulob nang sabihing kailangan siya ng hari. Ako po, Ginoo, ay paroroon sa palasyo. Ang wika niya nangangatal. Ngunit hindi kaya kayo nagkakamali. Ba't papipitahing makausap ng mahal na hari ang isang tulad ko lamang na karbonero? Hindi ako nagkakamali. Ang tugon ng sundalo. Ikaw nga ang ipinasusundo. At ipinakita ang tala. Karbonero, daang X, bilang 200
at isa. Bakit po kaya papipita ng mahal na haring ako'y makausap? Malay ko ang sagot. Magmadali ka, at nang huwag mainip ang nagpapatawag sa iyo. Nagbihis ang manininda ng uling, at sumama sa inutusan ng hari. Nang nasa harap na siya, bumati siya. Magandang araw po, mahal na hari. Magandang araw naman. Ano ang pangalan mo? Emerenciano po. Anong haba? At ano ang apelyido mo? Estering von Hinderling. Karamba, ikaw ba'y anak ng Aleman? Hindi ko po nakikilala ang aking ama. Ngunit ang sabi ng aking ina, mukha raw akong Aleman. Mabuti, ang wika ng hari. Ikaw, Don Emerenciano, buhat ngayon ay siyang gobernador dito sa lungsod na ito. Mahal na hari, ako po'y isang hamak na, ang nauutal na tugon ng karbonero. Oo, ikaw ang inihahalal kong gobernador, ang wika ng hari, at tinawag ang kalihim. Ang kredensyal ng bagong gobernador. Ilagay na ang pangalan at apelyido. Siya ang bagong gobernador. At itinuro ang manininda ng uling. Nagulat ang ministro at minasdan mula sa ulo hanggang paa ang bagong gobernador na karbonero. Nang maganap na ang paghirang at tangana ni Don Emerenciano ang katibayan ng kanyang pagkagobernador, nangusap ang hari. Ginoong gobernador, at tumayo si Don Pedro at nagpugay. Narinig ng dalawa kong tainga, kagabing kagabi lamang, na sinabi mo sa harap ng maraming tao, na kung ikaw ang mahirang na gobernador, sa loob ng 3 araw ay mumurahin mo ang karne, at wala nang magdaraya sa timbang. Huwag mong ikaila. Buhat ngayon, Don Emerenciano Estering von Hinderling ay gobernador ka na. Subalit kapag lumipas ang 3 araw at hindi mo mura ang karne, ay ipabibitay kita sa liwasan ng lungsod na ito. Nalaman mo na kung gaano kahigpit ang mga utos ng Haring Don Pedro. Nagpaalam ang bagong gobernador. Nagkamayan sila. At noon ding araw na iyon, ipinakilala siya sa mga pinunong pumapailalim sa kanyang tungkulin. Ngunit sa likod ng bagong gobernador, ang lahat ay nagtatawanan. Wala pa silang nakikitang isang mag-uuling na naging gobernador. Walang mangyayari sa gobyerno nang magtitinda ng uling, ang bulong-bulungan. Kung ang mga dakilang politiko at dalubhasa ay nasisira sa pamumuno, ano pa kaya ang isang manininda lamang ng uling? Malamang na siya'y laruan lamang ng hari at mabibitay pa sa liwasan pagdating ng araw. Ngunit ng ikalawang araw ng kanyang gobyerno, may malaking bagay na nangyari. Naroon ang bagong gobernador sa palengke at tinanggap ang mga sumbong ng mga taong may daing. Ginoong gobernador, ang daing ng isang babae. Pumili po ako ng 2 librang karne. Narito po. Tangi sa napakamahal, ay dinaya pa ako sa timbang ng karnisero. Sinong karnisero ang tanong ng gobernador? Iyon pong nasa dulo, sa dakong kaliwa. Bakit hindi kayo tumutol sa kanya? Ako nga po'y tumutol, ngunit nagalit pa siya, at ako'y inambaang kukutsilyuhin. Sumama ka sa akin, ang wika ng gobernador. At lumapit si Don Emerenciano sa karnisero. Dito ba binili ng babaeng ito ang karneng dala niya? Opo. Ilang libra ang binili niya? 2 libra po. Timbangin mo. Tinimbang ng karnisero ang karne. Narito po, husto pong 2 libra. Lumapit ang gobernador sa timbangan at bigla niyang ipinailalim ang kamay sa bandehang patungan ng karneng tinitimbang. At doon, nahipo niya ang isang bagay na nakadikit, isang kapirasong tingga, na may bigat na 1/2 libra. Narito ang 1/2 librang hinahanap nitong babae, ang wika niya. Pagdaka, ang karniserong humiwa ng kaputol na karne at isinama sa karneng binili ng babae, ibig punuan ng kulang. Ngunit biglang pinigil ng gobernador ang kamay ng karnisero. Hindi, ang wika niya. Ngayoy hindi na iyan ang kapirasong karneng kailangan. Iyan po ang reklamo ng babae. Nalalaman ko, ang tugon ng gobernador. Subalit ngayoy, hindi na iyan ang dapat idagdag. Guardiyas, ang utos niya sa mga gwardiya sibil. Hubuan ninyo ng salawal ang karniserong iyan. Madali. At nang huhubuin na ang salawal, kinuha ng gobernador ang kutsilyo at humiwa sa dakong hita ng karnisero ng isang kapirasong karne. Babae,
Nariyan ang kalahating librang ninakaw niya sa'yo. At umalis na ang gobernador. Ang buong merkado ay gulong-gulo na. At magbuhat noon, mumura ang karne. At wala nang nangahas magnakaw sa timbang. Nang mabalitaan ng mahal na hari ang ginawa ng bagong gobernador, natigilan siya at nasabi sa sarili, "Lalo pang malupit kaysa akin ang taong iyan." At inisip niyang palitan sa tungkulin ng bagong gobernador. Subalit kailangan niya ng dahilan, isang bagay na makikita ng kanyang mga mata. Sa gayon, ang gobernador emerensyano ay namamayani sa kanyang tungkulin. Hindi nagtagal, may natagpuan ng mga patrulya sa lansangan, isang bangkay ng taong may tama ng balaraw sa puso. Walang nakaalam kung sino ang pumatay. Ipinatawag ng hari ang gobernador. "Gobernador, nahuli mo na ba ang pumatay sa taong natagpuan sa daan?" "Hindi pa po, mahal na hari." "Gobernador, kung talagang mabuti kang gumaganap ng iyong tungkulin, ay dapat mong mahuli sa loob ng 3 araw ang salarin upang ating maipabitay." "Opo, akin pong huhulihin." "At kapag sa loob ng 3 araw ay hindi mo nahuli, makisig kong gobernador, ay asahan mong ikaw ang ipabibitay ko sa liwasan sapagkat ikaw marahil ang pumatay." "Opo, mahal na hari." "Maaari po ang lahat, ang ibigin mo." Nang manaog ng palasyo ang gobernador, siya'y bumulong-bulong sa sarili. "Laging naglalaro ang buhay ko sa tungkuling ito. Matapos kong mahuli ang salaring mahiwaga, ay magbibitiw na ako. Ayoko nang maggobernador." At sa kanyang pagsisiyasat, may isang matandang babae na nakatira malapit sa pinagpatayan ng nakapagsabi ng isang bagay. Pagkasaksak daw, lumakad ng matulin ang pumatay at narinig niyang kumakalog ang mga tuhod nito habang naglalakad. Nalalaman ng dating manininda ng uling na kumakalog ang mga tuhod ng Haring Don Pedro sa paglakad. At sa isang malamig na sandali, natuklasan niya kung sino ang mahiwagang salarin, ang mahal na hari mismo. Ngunit paano niya ipabibitay ang isang hari? Hindi niya maaaring dakpin ang katawan ng makapangyarihang Don Pedro. Kaya may naisip siya. Tumawag siya ng isang pintor at ipinapinta si Don Pedro na binibitay sa telang may sukat na kasinlaki ng tunay na tao. Ikalawang araw pa lamang buhat ng balaan siya ng hari, nagbalik na si Don Emerenciano sa palasyo. Dala-dala ang isang malaking telang nakalulon na para bang telon ng dulaan. "Ano makisig kong gobernador?" ang tanong ng hari. "Nahuli mo na ba ang salaring pumatay?" "Opo, mahal na hari. Nahuli ko na at aking binitay na." "Ha, ang gulat na tanong ni Don Pedro. Yata. Maniwala ka po, mahal na hari. At ano ang pangalan ng salarin?" "Hindi ko na po sasabihin sa iyong kamahalan ang kanyang pangalan. Sukat na po sa larawang ito upang makilala mo kung sino ang mahiwagang salarin." At inilahad ng gobernador ang malaking telang may pinta. Ang nakalarawan doon, kasing taas ng tunay na tao, ay isang hari na binibitay. At ang haring iyon ay dili iba kundi ang mahal na Haring Don Pedro I ng Kastilya. Sa sandaling makita ito, ang lahat ay natigilan. Ngunit ang hari, sa halip na magalit, ay bigla na lamang niyakap ang gobernador. "Talagang mabuti kang gobernador," ang wika niya. "Ako'y nasiyahan ng lubos sa iyong pagkagobernador." Tinawag ng hari ang kanyang kalihim at pinalagdaan ng isang dekreto. Nayamang si Don Emerenciano Estering von Hinderling ay nagbibitiw na sa pagkagobernador at dahil sa kanyang mabuting pagtupad sa mataas at maselang tungkulin, ay pinagkakalooban siya ng hari ng isang gantimpala at sahod na 200 piso buwan-buwan. Habang siya'y nabubuhay, natatanggapin niya tuwing katapusan sa Tesoreria General ng Kaharian. Ngunit may isa pang kwento ng haring malupit na dapat mong marinig ngayong gabi. At ito ang pinakamadilim sa lahat. Puno na ang mga tainga ng Haring Don Pedro ng sumbong laban sa kasamaan ng ilang kahalili ng Diyos dito sa ibabaw ng lupa. "Pabayaan ninyong ako ang makatutop," ang wika niya. "At makikita ninyo kung ano ang gagawin ko. Sapagkat ang Haring Don Pedro, kahit malupit, ay may isang mabuting ugali. Hindi siya agad naniniwala sa sumbong at balita. Kapag naglalapat siya ng parusa, sinisiguro muna niya sa sariling mga mata.
at nadarama niya ang pagkakasalang dapat magkamit ng kaparusahan. Isang gabi, sa kanyang paggagala sa mga sulok-sulok ng bayan, naparaan siya sa tapat ng isang bahay ng dukha. Natanaw niyang may nagniningas na 4 na kandila at may isang nag-iiyak. Kasama niya noon ang dalawa niyang alagad at isa roon ay si Juan Dientes, ang tagaganap ng mga biglaang utos ng mahal na Haring Don Pedro na dapat matupad sa madaling panahon. Juan, ang wika ng hari, ano ang naroon sa bahay na iyan? May patay po, mahal na hari. Ang sagot ni Juan Dientes. At bakit ganyan na ang pananangis ng babaeng iyan? At napakinggan kong tila may pari na binabanggit sa kanyang panambitan. Mayroon nga po, narinig ko rin. Tayo'y umakyat, ang wika ng hari, at nang ating malaman kung ano ang nangyayari sa abang babaeng iyan. At umakyat ang tatlo sa bahay na dampa na may naburol na patay. Magandang gabi ang bati ng hari. Magandang gabi po naman ang tugon ng dalagang luhaan na animoy isang birheng naghihinagpis. Ano ninyo yang patay? Ama ko po, Ginoo. At bakit ganyan na lamang ang inyong panambitan? Mahirap pong totoo ang aking kalagayan, Ginoo. Ang ama ko po'y ayaw ilibing ang kura sa sanhil sapagkat wala po akong ibayad sa derechos. Totoo ba ang sinasabi mo? Hindi po ako maalam magsinungaling, Ginoo. Nariyan po't may amoy na ang bangkay ng ama ko. At humagulhol siya. Yata, ang wika ng hari. Napakasama na ng mga tao. Wala na bang kawanggawa? At may isang kahalay-halay pong palagay ang kurang tinuran, ang dagdag ng dalaga. Na ano yon? Ang tanong ng hari. Sabihin mo, huwag kang matakot. Sa mahalay niyang hiling na kung ako raw po'y pumayag, ay agad na ililibing ang aking ama. Ibig sabihin po'y ang puri kong iniingatan ang ibabayad sa libing ng aking ama. Ha! Yata't ganoon ang kanyang hangad, ang tanong ng hari, na nag-aapoy na ang loob. Maniwala po kayo, saksi ko po ang Diyos na lahat ay nakikita at naririnig. Naniniwala na ako sa mga sinasabi mo, ang wika ng hari. Ngayon po'y paririto ang tinurang kura, sapagkat ibig niyang malaman ng aking pasya. Kung gaano ay huwag mong sabihing may panauhin ka, ang utos ng hari. Kami ay magkukubli rito sa silid. At nagtago ang tatlo. Hindi nga nalaot dumating ang kura sa sanhil. Pagdakay nilapitan niya ang dalaga at hinipo sa baba. At lahat ng iyon ay nasisilip ng tatlong panauhin sa loob ng silid. Ano, Ineng? Nakapag-isip ka na. Na bukas ay malilibing ang tatay mo, ang wika ng makisig na kura. Among, ipalibing mo na po ang ama ko. At saka na tayo mag-usap tungkol sa nais ninyo. Tila po napakahalay namang pag-usapan yan sa harap ng bangkay ng aking ama. Hindi, ang tugon ng kura at nagtawa ng malakas. Ibig mo akong dayain. At hinipo sa baba ang dalagang lumuluha. Kay ganda mo. Ano, sumagot ka na. At ngayon din ay ipakukuha ko rito ang bangkay. Walang ano-ano, biglang lumabas ang Haring Don Pedro at ang dalawa niyang alagad. Kung tunay kang alagad ng kabanalan dito sa lupa, ay bakit ka gumagawa ng ganyan? Ang wika ng mahal na hari. At sino kang makikialam sa aking gawain? Ang galit na tanong ng kura, na hindi pa nakikilala ang nasa harap niya. Biglang nilapitan ni Juan Dientes ang kura at hinawakan sa dalawang bisig sa dakong likod. Ulol, ang wika niya. Lumuhod ka ng dalawang paa sa harap ng Haring Don Pedro I. Nakilabot ng buong Kastilya. Luhod, nang huwag kang mapahamak. Luhod. Ang kuray nangatal na parang biglang dinapuan ng panginginig na lagnat at giniginaw ng pawis mula sa ulo hanggang paa. Bukas na bukas ay gagawin ang paglilibing sa taong iyan, ang utos ng hari. Ang simbahan ay gagayakan ng katulad ng paglilibing sa isang mahal na hari, at ako ay sasama sa libing. Kasama ko ang mga ministro at lahat ng mga general at ang hukbo. Sasama rin ang lahat ng mga pari, mataas at mababang katungkulan, at lahat ng mga banda ng mga rehimiento. Opo, mahal na hari, ang marahang tugon ng kura, na pinanawan ng kisig at nakatungo na animoy ahas na nakatuka.
at magtungo ka na sa kumbento at maghandang maaga. Ang Haring Don Pedro I ng Kastilya ang magbabayad ng lahat ng derechos. Totoong minasama ng Haring Don Pedro ang ginawa ng kura sa San Gil na sa harap ng bangkay ng ama ay himukin ang nagdadalamhating anak sa paggawa ng mahalay. Sapagkat ang Haring Don Pedro, kahit tinaguri ang kruwel, ay ugali niyang igalang ang mga patay. Hindi siya walang Diyos. Nagdarasal siya at masasabing may loob sa may kapal. May nag-akalang tatakas ang kura upang makaligtas. Ngunit hindi iyon inisip ng pare sapagkat talos niyang ang kalupitan ng Haring Don Pedro ay may kakambal na talinong hindi madaraya. Batid niyang sa sandaling siya'y tumakas, ay nakatuon na sa kanya ang matatalas na sibat ng mga alagad ni Don Pedro. Kinabukasan, ikaapat ng hapon, araw at oras ng paglilibing sa isang taong walang kakilala ni kamag-anak, kundi ang kanyang kaawa-awang anak na dalaga. Ang buong lungsod ay gulong-gulo. Wala pa silang nakikitang ganoong kalaking libing. Sino kaya ang namatay na iyan? Nasasamahan ng lahat ng matataas na tao, ang tanong-tanungan ng marami. Ngunit ang tunay na katakataka ni ang mga sumasama sa libing ay hindi nalalaman kung sino ang inililibing. Lahat ay tumanggap lamang ng anyayang utos ng mahal na Haring Don Pedro at sukat na. May nagsasabing dalawa raw yata ang bangkay na ililibing, sapagkat sa sementeryo, ang hukay na ipinahanda ng mahal na hari ay para sa dalawang katao ang lalim. May nakukubling hiwaga sa libing na ito, ang bulong ng maraming mapaghinala. Punong-puno ng tao ang simbahan ng San Gil. Hanggang sa patyo at maging sa labas ng patyo ay makapal ang tao. Ginanap ng buong sigla ang lahat. Ginawa ng kura ang ginagawa sa mayayamang namamatay. Paligid-ligid sa bangkay, wisik ng bendita, ngawa ng dasal, paulit-ulit. Nang matapos ang mga seremonya sa loob ng simbahan, nagsimula ang unti-unting paglakad ng korteho. Ang libing na iyon na napakahaba at walang kahambing, sapagkat nakipaglibing ang halos lahat, matanda at bata. Pagdating sa libingan, binendisyonan ng kura ang patay. Nakakapa siya ng itim na may burdang gintong degala. May dala siyang kandila at naglalakad na kasunod sa likod ng karong nilululanan ng patay. At nang matapos na mabendisyonan ng patay, tumawag ang mahal na hari ng isang obispo sa maraming narororoong kasama sa libing. Mahal na obispo, ang kura po sa San Gil ay mangyaring pakumpisalin, sapagkat siya'y mamamatay. Hindi umimik ang obispo at tinupad na lamang ang utos ng mahal na hari. Nakapangingilabot ang katahimikang nangyari, na katulad ng pagtigil ng simoy ng hangin kapag nalalapit ang puyo ng bagyo. Lahat ay parang nagpipigil ng paghinga, ibig malaman kung anong sakuna ang mangyayari, kung anong kalupitan o parusa ng Haring Don Pedro ang ipamamalas sa kanyang bayan. Nang hiwalayan ng obispo ang kura sa San Gil, ay kinumpasan ni Don Pedro si Juan Dientes. Nilapitan ni Juan Dientes ang kura at binulungan. Among, lumusong ka na't humigad yan sa hukay, sa ibabaw ng patay na inilibing mo. Napatigagal ang lahat ng tao at nagbulong-bulungan. Napakalupit ng utos na iyon ng mahal na hari. Bakit ako hihiga dyan? Ako'y taong buhay, ang tutol ng kura sa San Gil. Si Juan Dientes, na nakatuon ang mga mata sa Haring Don Pedro, ay tinanguan nito. At pagdakay sinunggaban, isinabalikat ang kura sa San Gil at biglang inihulog sa hukay. Ang mga kawani naman sa libingan, napawang kaalam na ni Juan Dientes, ay natabunan kapag daka ng masaganang tiningkal na lupa ang kura sa San Gil na nalibing ng buhay. At naganap na ang paglilibing sa patay at sa buhay. Naganap naman ang isang kalupitan pa o katarungan kaya ng Haring Don Pedro I ng Kastilya. Nasasabi ng mga may likha ng kasaysayan ay hindi pa malaman hanggang ngayon kung ang Haring Don Pedro I ay dapat pamagatang malupit o kaya ikampon ng tunay na katarungan. Walang nakapangahas na humadlang sa mahigpit na parusang inilapat ni Don Pedro sa kanino mang inaakala niyang gumagawa ng hindi mabuti.
At iyan, mga minamahal kong tagapakinig, ang kwento ng Haring Malupit. Isipin mo ito habang inilalapit mo ang liwanag at habang tinatanong mo ang iyong sarili, sa gitna ng dilim, siya ba'y malupit o siya ba'y makatarungan? Sapagkat kung minsan, ang dalawang iyon ay iisa lamang.